Hi guys! Welcome back to my YouTube channel! So, today, meron akong gagawin na eye makeup tutorial. Few weeks ago, naglabas ang Everglow ng bagong kanta. Na-inspire ako na gayahin yung makeup ni MiA. Gagawin ko siya ng on the spot base sa picture na nakita ko na makeup niya. So guys, lalagay ko na lang dito sa screen yung gagayahin kong makeup niya o eye makeup niya. So guys, let's get started! So guys, tapos na ako maglagay ng moisturizer and foundation. So, diretso na tayo sa kilay, mata, tapos labi. Base sa kilay ni MiA, typical na pang Korean eyebrow talaga siya. Straight ang pagkaka-line ng kilay niya. Gaya ng mga ginagawa ko sa kilay ko, ganun din yung sa kanya. Si MiA, yung mga makeup niya, mga simple lang. Hindi yung sobrang pakak na pakak. Yung mga cute-cute na makeup lang. Hindi talaga ma-perfect yung kabila. Eh, dito na lang tayo sa kabila. Chat. Yung kilay niya. Ayan yung mga typical na kilay ng mga K-pop. O mga Korean. So, next naman tayo sa mata na. Since ayun talaga yung focus ko. So, yung eyeshadow na dito is parang red-brown na may orange. Tapos, may mga shimmering. Hindi ganun katapang yung ano niya. Yung makeup niya, kaya cute lang guys. So, yung eyeliner niya, yan dito lang na maliit. Ito, brown, soft, saka ito, at ito. Paghahalin ko silang dalawa.
dahil wala akong orange lipstick kasi orange yung nakalagay sa labi niya.